Hi guys! So let's start with the BB cream in the shade Beige. Lightest yung kinuha ko guys kasi acidic ako and usually nag-oxidize yung mga product na nilalagay ko sa face ko. Like foundation, BB cream, and concealer. So let's start. Maglagay na tayo sa kamay ng product and lagay na natin siya sa face. Usually rin, ginagamit ko yung kamay ko lang sa pagbe-blend ng BB cream kasi mas nafe-feel ko yung product sa face na lumalapat. Tsaka nabe-blend ko siya ng maayos kasi hindi ako marunong gumamit ng mga brushes. So, kukuha pa ako ng isa pang drop for the neck. And buildable siya guys, so pwede pa tayo magpatong ng isa pang layer. So blend. Ayan, medyo maputi pa siya ngayon, pero mamaya tingnan natin mag-oxidize siya. And then next naman is yung concealer in the shade Milk Yellow. Medyo maputi rin to guys, pero yun nga, yellow undertone naman siya. So, okay naman siya sa face. Yun nga, mag-oxidize din naman siya sa akin. Kaya check natin. Creamy din yung consistency niya. So, madali rin siyang i-blend. Medyo drying lang siya. So, naglagay ako sa nose bridge, sa forehead, sa chin, and sa mga dark spots. So, kamay lang din yung ginagamit kong pang blend. So, blend. So, next naman is kilay. Let's try this Slim Sketch Eyebrow Pencil in the shade 04. I believe red-brown yung shade niya. So, yung kabilang side is yung spoolie and yung kabilang side naman is yung mismong product. Let's start brushing our eyebrow hair and then lagay na tayo ng product. And for the nose line naman, gagamitin natin yung spoolie kanina sa eyebrow pencil. And magdodraw lang tayo ng straight line sa nose bridge. At saka natin i-blend. Para hindi super flat yung face natin and magkaroon siya ng shadow. Try naman natin tong eyeshadow and kunin natin yung lightest shade and ilagay natin all over our lid. Then, try naman natin yung second to the lightest shade and lagay natin siya sa center of our lid.
And lastly, the darkest shade. Let's put it on the outer side of our lid. Kukunin ko naman itong blush on. Sobrang ganda ng shade na to, guys. And buildable din siya. So, pwede kang magpatong ng magpatong. Hanggang kung saan yung desired color ng blush on na gusto mo. By the way, guys, yung brush and yung mirror na ginagamit ko is also from Daiso. Hack-yan lang din siya, guys. Around 46 to 50 pesos lang. Sobrang mura, diba? Konting tiis na lang. Next naman is for our lips. Let's try this lip tint in the shade Rose. Medyo hindi masyadong maganda yung pag-transfer ng color nito sa akin. Mas light siya dun sa mismong color niya. Next naman natin is yung matte lip in the shade Rose Mother. Sobrang ganda ng shade na to, guys. Super natural looking lang niya. Hindi siya sobrang dark, hindi rin siya sobrang light. Sobrang natural lang. Sobrang ganda. Maglalagay din ako ng lip gloss in the shade 03. Sobrang natural looking din ito. Pero hindi kasi ako fan ng mga glossy lip. More on matte kasi sobrang kapal ng face. And then, ang lips ko. Babalikan ko ulit yung eyeshadow kanina and kukunin ko yung lightest shade for our highlights. Mag-curl na lang tayo ng lashes and we're done! So here's our final look, guys. Thank you for watching! This is my first ever YouTube video. Suportahan niyo po ako sa mga susunod na mga videos. Bye!